Panginoon kong Diyos, sa sandaling ito ay lumalapit ako sa iyo nang may kababaang loob at bukas na puso. Alam ko, O Diyos, na ikaw ay banal, makapangyarihan at puno ng pag-ibig at awa. Ngunit ako, bilang iyong anak, ay hindi perpekto. Marami akong pagkukulang, maraming pagkakataon na ako'y nagkamali, at maraming sandali na ako'y lumalayo sa iyong kalooban. Sa katahimikan ng oras na ito, hinahayaan ko ang aking puso ay maging tapat sa iyo. Wala akong maitatago sapagkat kilala mo ako ng lubos, ang aking isip, ang aking damdamin, at maging ang mga lihim kong kasalanan. Panginoon, inaamin ko na ako'y nagkasala sa salita, sa gawa, at sa mga bagay na dapat kong ginagawa. Ngunit hindi ko nagawa. May mga pagkakataon na ako'y naging makasarili, naging mapagmataas, naging padalos-dalos, at nakasakit ng damdamin ng iba. Ama, patawarin mo ako sa mga sandaling pinili ko ang sarili kong kagustuhan kaysa sa iyong kalooban. Patawarin mo ako sa mga pagkakataong hindi ako naging mabuting halimbawa, sa mga salitang aking nasabi na nakasakit, sa mga kilos na hindi nakalulugod sa iyo. Patawarin mo rin ako sa mga panahong pinabayaan ko ang aking relasyon sa iyo. Nung hindi ako nanalangin, hindi nagpasalamat, at hindi nagtiwala ng lubos. Sa oras na ito, Panginoon, dinadala ko sa iyo ang bigat ng aking konsensya. Ayokong manatili sa aking pagkakamali. Ayokong mabuhay sa guilt at hiya. Nais kong maranasan ang iyong kapatawaran, ang kapatawarang nagpapalaya, nagpapagaling, at nagbibigay ng panibagong simula. Tulungan mo akong maging tapat, hindi lamang sa iyo, kundi pati sa aking sarili. Buksan mo ang aking puso upang tunay kong makita ang aking mga pagkukulang. Hindi upang ako'y husgahan, kundi upang ako'y magbago. Turuan mo akong magsisi ng totoo, hindi lamang sa salita, kundi sa gawa at sa puso. Panginoon, habang ako'y lumalapit sa iyo, pinipili kong magpakumbaba. Inaamin ko na kailangan kita. Hindi ko kayang baguhin ang aking sarili kung wala ang iyong tulong. Kailangan ko ang iyong biyaya, ang iyong awa, at ang iyong pag-ibig. At sa panimulang ito ng aking panalangin, inihahanda ko ang aking puso na tanggapin ang iyong kapatawaran. Naniniwala ako na ikaw ay Diyos na hindi nagsasawang magpatawad. Ikaw ay Diyos na nagbibigay ng pangalawang pagkakataon. Ikaw ay Diyos na nagmamahal kahit sa kabila ng aking mga pagkukulang. Kaya ngayon, Panginoon, narito ako, walang maskara, walang pagtatago, kundi isang pusong handang magsimula at magbago. Samahan mo ako sa aking panalangin at hayaan mong maranasan ko ang kapayapaan na nagmumula sa iyong kapatawaran. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan sa lahat, Diyos na buhay at tapat, ako'y lumalapit sa iyo ngayon na may pusong mapagpakumbaba at kaluluwang uhaw sa iyong habag. Sa unang sandali ng panalangin ito, nais kong ipahayag ang aking walang hanggang pasasalamat. Salamat o Diyos sa bawat araw na ipinagkakaloob mo sa akin at sa aking mga mahal sa buhay. Bawat umaga ay bagong pagkakataon upang muling ituwid ang mga pagkakamali at magsimula ng panibagong kabanata.
Salamat sa lahat ng biyaya, sa kalusugan, sa pagkain sa habag, sa tahanan na nagbibigay ng kanlungan, at sa mga taong nagiging kasangkapan ng iyong kabutihan sa aking buhay. Hindi ko man laging nakikita ang lawak ng iyong mga biyaya. Alam kong lahat ng bagay ay mabuti ay mula sa iyo. Salamat din sa mga pagsubok sapagkat sa kabila ng mga ito, natututo akong magtiwala, magpakumbaba at kumapit ng mahigpit sa iyo. Panginoon, higit sa lahat, nagpapasalamat ako sa kaloob ng iyong walang hanggang pag-ibig. Isang pag-ibig na hindi nagbabago at hindi nasusukat. Salamat sa krus ni Kristo kung saan ipinakita mo ang pinakadakilang halimbawa ng pagpapatawad. Sa kanyang dugo, kami ay nahugasan. Sa kanyang sakripisyo, kami ay nagkaroon ng bagong buhay. Ang biyayang ito ang siyang nagsisilbing gabay at lakas ko tuwing ako'y nadadapa at nakakalimot. Tunay ngang ang iyong habag ay bago bawat umaga at ang iyong katapatan ay walang hanggan. Ngunit Ama, habang nagpapasalamat ako, batid ko ring ako ay isang nilalang na marupok at madalas na nagkakasala. Maraming beses akong nagkulang sa iyo, sa mga salitang hindi dapat nasabi, sa mga gawaing hindi nakapagbigay ng karangalan sa iyo, at sa mga pagkakataong pinili kong sundin ang aking sariling kagustuhan kaysa sa iyong kalooban. Sa mga sandaling ito, buong puso akong humihingi ng kapatawaran. Hugasan mo po ako sa lahat ng dumi ng aking kasalanan at bigyan mo ako ng pusong dalisay na handang sumunod at maglingkod sa iyo. Patawarin mo ako sa aking kayabangan, sa aking kawalan ng pasensya, at sa mga oras na ako'y nagdududa sa iyong plano. O Diyos ng habag, hindi lamang ako humihingi ng kapatawaran mula sa iyo, kundi humihingi rin ako ng lakas ng loob upang matutong magpatawad sa aking kapwa. Aminin ko man o hindi, may mga sugat pa rin sa aking puso, mga sugat na dulot ng mga taong nakasakit, nagpasakit at nagpabigat ng aking kalooban. Minsan, mahirap palayain ang galit at tila ba mas madali ang magkimkim ng sama ng loob kaysa ang magpatawad. Ngunit alam kong ang tunay na kalayaan ay nasa pagpapatawad. Kaya't tinatawag ko ang iyong banal na espiritu na bigyan ako ng lakas na pakawala ng hinanakit. Turuan mo ako makita ang aking kapwa gaya ng pagpapakita mo sa akin. Isang nilalang na maaaring magkamali, ngunit mahalaga at minamahal pa rin. Ama, itinataas ko sa iyo ang mga taong aking nasaktan, maging sa salita o gawa. Naway pagalingin mo ang sugat na naidulot ko at ipakita mo sa kanila ang iyong pag-ibig sa kabila ng aking pagkukulang. Bigyan mo rin ako ng kababaang loob na lumapit at humingi ng tawad kung kinakailangan. Hayaan mo akong maging kasangkapan ng kapayapaan at hindi ng hidwaan, ng pagkakaunawaan at hindi ng alitan. Sa pamamagitan ng iyong biyaya, naway maging mabunga ang aking buhay sa pagmamahal at pagtanggap. Panginoon, sa oras na ito ng pagsusumamo, hindi ko rin malilimutan ang aking bayan at ang buong sanlibutan. Napakaraming sugat ang iniwan ng galit, inggit at kawalan ng pag-unawa. Maraming pamilya ang nagkawatak-watak, maraming magkakaibigan ang nagkasamaan ng loob at maraming bansa ang nagbangayan dahil sa kakulangan ng pagpapatawad. Kaya't ako'y nananalangin, O Diyos, na ang iyong espiritu ng kapatawaran
ay maghari sa puso ng bawat isa. Hipuin mo ang mga pinuno, ang mga pamilya, at ang bawat individual na matutong magpakumbaba at magpatawad, upang ang pagkakaisa ay muling sumibol at ang kapayapaan ay maghari. Ngayon, Ama, matapos kong ilahad ang lahat ng ito, inihahandog ko sa iyo ang aking buong pagtitiwala at papuri. Naniniwala ako na ikaw ang Diyos na mahabagin, na handang tumanggap at umunawa. Naniniwala ako na sa bawat pagluha ko ng pagsisisi, ikaw ay nakikinig. At sa bawat paghingi ko ng tawad, ikaw ay nagbubukas ng bagong daan. Ang aking pag-asa ay nasa iyo lamang, sapagkat alam kong wala akong magagawa kung wala ka. Ikaw ang aking kalakasan sa aking kahinaan. Ikaw ang aking kaliwanagan sa oras ng dilim. At ikaw ang aking kapahingahan sa oras ng pagod. O Diyos na puno ng pag-ibig, walang hanggang papuri ang nais kong ialay sa iyo. Sa kabila ng aking mga kasalanan, patuloy mong ipinapaalala na ako'y mahalaga at tinubos ng iyong anak. Kaya naman, pinipili kong ipagkatiwala sa iyo ang aking buhay. Naway ang bawat araw ay maging saksi ng pagbabagong dulot ng iyong habag. At naway ang mga taong makasalamuha ko ay maramdaman ang liwanag ng iyong pag-ibig sa pamamagitan ko. Sa pagtatapos ng panalangin ito, buong puso akong nagpupuri at nag-aalay ng pasasalamat sa iyo, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Ang iyong habag, ang aking kaligtasan, ang iyong kapatawaran, ang aking bagong simula, at ang iyong kalooban, ang aking landasin. Buong pagpapakumbabang tinatanggap ko ang iyong awa at kapatawaran, at buong pananampalataya ako nagtitiwala na ikaw ang gagabay sa akin sa bawat hakbang ng aking buhay. Amen. Mapagpala at mapagmahal naming Diyos, sa paglapit namin sa iyo ngayon, nais naming una sa lahat ay maghandog ng taos-pusong pasasalamat. Salamat po sa buhay na patuloy mong ipinagkakaloob sa amin. Sa bawat araw na nagigising kami na may bagong pagkakataon upang mahalin ka at paglingkuran ang aming kapwa. Salamat sa hininga na patuloy mong ibinibigay. Salamat sa bumabalot sa aming katawan at sa liwanag ng araw na nagbibigay ng panibagong pag-asa. Higit sa lahat, salamat po sa iyong walang hanggang habag at awa, na sa kabila ng aming mga kasalanan at pagkukulang, ay patuloy mong ipinadarama ang iyong malasakit at pag-aaruga. Salamat sa krus ng Kalbaryo, kung saan ipinakita mo ang sukdulang anyo ng pagpapatawad. Isang halimbawa na hanggang ngayon ay gabay at paalala sa aming lahat na magmahal at magpatawad gaya ng iyong ipinakita. Amang mapagkalinga, salamat din po sa mga taong iyong inilalapit sa aming buhay. Salamat sa aming mga pamilya na nagsisilbing kanlungan at paalala ng iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat sa mga kaibigan na nagiging katuwang sa hirap at ginhawa, at sa mga taong aming nakakasalamuha na nagsisilbing daluyan ng mga aral at pagsubok na higit na nagpapatibay sa aming pagkatao. Sa kanila rin namin natututuhan ang halaga ng pagpapatawad, sapagkat sa bawat hidwaan, tampuhan o hindi pagkakaunawaan ay binibigyan mo kami ng pagkakataon upang matutong magpakumbaba at muling maghilom. Ngunit Ama, sa kabila ng lahat ng pasasalamat na ito, amin ding kinikilala
ang aming kahinaan at kasalanan. Marami sa amin ang nagkukulang sa iyong paningin. Madalas ay pinapairal namin ang aming galit. Hinahayaan naming mamayani ang sakit at sama ng loob. At mas pinipili naming kumapit sa hinanakit kaysa magpalaya ng puso. May mga oras na nahihirapan kaming magpatawad sa aming kapwa at may mga pagkakataon ding hindi namin kayang patawarin ang aming sarili. Kaya't sa oras na ito, buong kababaang loob kaming lumalapit at humihingi ng kapatawaran sa iyo. Linisin mo kami, Panginoon, mula sa lahat ng damdaming nagbabaon sa amin sa kadiliman, galit, inggit, puot, at mapait na alaala. Aming Diyos, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng sugat ng aming puso. Turuan mo po kami na tunay na magpatawad, hindi lamang sa salita, kundi sa gawa at sa kalaliman ng aming espiritu. Tulungan mo kaming palayain ang aming sarili mula sa bigat ng nakaraan at itama ang aming puso, ang kapayapaan na nagmumula sa iyo. Huwag mong hayaang kami maging alipin ng mga alaala ng pagkakasala, kundi biyayaan mo kami ng pusong marunong umunawa, marunong magparaya, at marunong magmahal kung walang kondisyon. Bigyan mo kami ng lakas ng loob na tanggapin ang aming mga pagkukulang at ang tapang na humingi ng tawad sa mga taong aming nasaktan. O Diyos na puno ng habag, hinihiling din namin ang biyaya na matutong magpatawad sa aming sarili. Marami sa amin ang patuloy na nagdadala ng bigat, ng pagkakamali at hindi mapatawad ang sarili kahinaan. Palayain mo po kami mula sa pagkakagapos ng pagkakasala at ipaalala mo na ang iyong awa ay mas malaki kaysa sa alinmang pagkukulang namin. Turuan mo kaming yakapin ang aming sarili ng may habag at tanggapin ang bagong simula na iyong ipinagkakaloob araw-araw. Panginoon, sa bawat pagsubok na dumarating, bigyan mo kami ng lakas upang piliin ang daan ng kapatawaran kaysa ng paghihiganti, ang landas ng kapayapaan kaysa ng alitan, at ang buhay ng pagkakasundo kaysa pagkakawatak-watak. Gawin mo kaming mga kasangkapan ng iyong kapatawaran sa mundo, na sa aming mga salita at gawa, makita ng iba ang liwanag ng iyong pagmamahal. Naway maging huwaran kami ng pagkakasundo sa aming pamilya, pamayanan at simbahan, upang sa pamamagitan ng aming halimbawa ay mahikayat ang iba na yakapin ang kapatawaran at ang pag-ibig na nagmumula sa iyo. At ngayon, Panginoon, hinahabilin namin sa iyo ang lahat ng aming pangarap at pananabik para sa kinabukasan. Nainiwala kami na ang pagpapatawad ay daan tungo sa tunay na pagkakaisa, kapayapaan at kalayaan ng puso. Sa iyo namin ibinibigay ang lahat ng aming pag-asa, sapagkat alam naming ikaw lamang ang makapagbibigay ng ganap na kagalingan at kagalakan. Hindi namin kayang magpatawad sa aming sariling lakas, ngunit sa pamamagitan ng iyong espiritu ay alam naming posible ang lahat. Kaya't inilalagay namin sa iyo ang aming pagtitiwala na sa iyong biyaya kami magiging mga anak na marunong magpatawad, marunong magmahal, at marunong magbigay ng pag-asa sa iba. Amang makapangyarihan, sa pagtatapos ng aming panalangin, itinataas namin ang papuri at pasasalamat sa iyo. Sa lahat ng bagay, ikaw ang aming lakas, ikaw ang aming pag-asa, at ikaw ang aming kapayapaan. Hinihiling namin na ang aming puso ay manatiling bukas sa biyaya ng pagpapatawad
at maging daluyan ng iyong walang hanggang pag-ibig. Sa iyo ang karangalan, sa iyo ang kapurihan, at sa iyo ang walang hanggang kaluwalhatian, magpakailanman. Amen. Mapagmahal naming Diyos at Ama sa langit, kami po ay lumalapit sa iyo nang may pusong nag-uumapaw sa pasasalamat at papuri. Salamat po sa walang hanggang biyaya ng buhay, sa bawat araw na hindi kami muling nagigising na may pagkakataong magsimula at bumangon mula sa aming mga pagkukulang. Salamat po sa liwanag ng araw na nagpapahayag ng iyong walang hanggang pag-ibig at sa katahimikan ng gabi na nagbibigay ng kapanatagan sa aming kaluluwa. Salamat din po sa mga taong iyong ipinagkaloob upang maging kabahagi ng aming paglalakbay. Sa aming mga pamilya, kaibigan at kapatid, sa pananampalataya na nagiging kasangkapan ng iyong pagmamahal at aral. Sa bawat ngiti, sa bawat yakap, at sa bawat simpleng pagkalinga, nakikita namin ang iyong mukha at nadarama ang iyong presensya. Higit sa lahat, salamat po sa krus ng aming Panginoong Hesukristo kung saan ipinakita mo ang sukdulang pagpapatawad at pag-ibig na nagsilbing liwanag sa gitna ng aming kadiliman. Subalit Ama, kami rin ay kumikilala na madalas naming nababaliwala ang iyong dakilang halimbawa. Marami sa amin ang nagkukulang ng hinanakit, nagtatago ng sama ng loob, at nagtatayo ng pader ng galit laban sa aming kapwa. May mga sugat na dulot ng mga salita at gawa na patuloy na bumabalot sa aming puso at umaalipin sa aming kalooban. Sa mga oras na iyon, nalilimutan naming ang pagpapatawad ay hindi kahinaan, kundi lakas na nagmumula sa iyo. Kaya't ngayon, buong kababaang loob kaming lumalapit at nagninik luhod. Hinihiling na linisin mo kami sa lahat ng galit at pait na nananahan sa aming mga puso. Tulungan mo po kaming bitawan ang mga pasanin ng nakaraan, ang mga alaala ng panlalait, pagtataksil o panlilinlang, at palitan ng mga ito ng kapayapaan na galing sa iyo. Panginoon, turuan mo kaming magpatawad katulad ng pagpapatawad na aming tinanggap mula sa iyo. Bigyan mo kami ng pusong marunong umunawa, matang marunong tumingin sa kabutihan ng iba, at espiritong marunong magpatawad kahit mahirap at masakit. Alisin mo po ang kapal ng aming damdamin na nagbubulag sa amin upang hindi makita ang kabuuan ng iyong plano. Turuan mo kami at ituro sa amin na ang tunay na kalayaan ay hindi nakukuha sa paghihiganti, kundi sa pagbibitaw ng galit at pagbubukas ng puso sa kapayapaan. Hinihiling namin na ikaw ang maging lakas namin mga pagkakataong hindi namin kayang magpatawad sa sariling kakayahan. Diyos ng habag, hindi lamang kami humihingi ng tulong upang makapagpatawad, kundi naway matuto rin kaming humingi ng kapatawaran sa aming mga nagawang kasalanan. Maraming beses na rin naming nasaktan ang aming kapwa sa salita man o kilos, sa kawalan ng malasakit. Marami kaming pagkakataon na nabigo sa aming tungkulin bilang anak mo. Marami kaming pagkakataon na nabigo sa aming tungkulin bilang iyong mga lingkod at naging sanhi ng pagdadapa ng iba. Kaya't kami ay lumalapit at nagsusumamo na kami ay iyong patawarin at patawarin mo kami sa aming kayabangan, sa aming pagiging sarado ang puso at sa aming mga paglabag na nakasakit sa iyo at sa aming kapwa. Naway ang iyong awa ang siyang bumalat sa amin at ang iyong biyaya ang magturo sa amin ng huwag nang bumalik sa dating gawin.
Maraming salamat, Panginoon Diyos. Ito po ang aming samot dalangin sa tanging pangalan ni Jesus na aming Diyos at tagapagligtas. Amen. Panginoon kong Diyos, maraming salamat sa iyong walang hanggang awa at pag-ibig. Sa sandaling ito, pinipili kong maniwala na ako ay iyong pinatawad. Hindi dahil ako'y karapat-dapat, kundi dahil ikaw ay mabuti at tapat sa iyong pangako. Salamat, Panginoon, sa kapayapaang unti-unting pumupuno sa aking puso. Salamat sa bigat na iyong inalis sa aking kalooban. Hindi na ako alipin ng aking nakaraan, sapagkat sa iyo ay may bagong simula. Ang aking mga kasalanan ay hindi na ang magtatakda kung sino ako, kundi ang iyong pag-ibig at biyaya. Tulungan mo akong magpatuloy sa pagbabago. Bigyan mo ako ng lakas na talikuran ang mga maling gawain at piliin ang landas na nakalulugod sa iyo araw-araw. Paalalahanan mo ako, Panginoon, na ang tunay na pagsisisi ay hindi nagtatapos sa paghingi ng tawad, kundi nagpapatuloy sa isang buhay na binago ng iyong presensya. At habang tinatanggap ko ang iyong kapatawaran, turuan mo rin akong magpatawad sa iba. Alisin mo ang anumang galit, sama ng loob o hinanakit sa aking puso. Gawin mo akong daluyan ng iyong pag-ibig at kapayapaan sa mga taong nakapaligid sa akin. Panginoon, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking buhay. Mula sa sandaling ito, nais kong mamuhay ng may takot at paggalang sa iyo. May pusong mapagpakumbaba at may pananampalatayang matatag. Maraming salamat sa iyong kapatawaran na nagbibigay buhay, pag-asa at bagong direksyon. Sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos na banal, Diyos ng kapayapaan, katahimikan, at walang hanggang pag-ibig. Lumalapit po ako sa inyong presensya ngayon nang may kababaang loob at buong katapatan. Buong puso ko pong iniaamin sa iyo, Ama, na ako'y pagod na. Pagod ang katawan ko sa walang humpay na gawain. Pagod ang isip ko sa paulit-ulit na pag-aalala. At higit sa lahat, pagod ang puso ko sa pakikipaglaban sa mga bagay na tila hindi ko na kayang dalhin pa. Sa bawat araw na lumilipas, parang mas bumibigat ang pasan. Sa bawat umagang bumubungad, mas dumarami ang iniisip at inaalala. May mga gabi na kahit pagod na ako, hindi pa rin ako tamahimik. Ang damdamin ko ay nagugulo. Ang mga tanong sa isip ko'y walang kasagutan. May mga panahon din na tila ako'y tumatakbo sa isang karerang walang katapusan. Pilit na nagpapatatag kahit halos wala ng lakas. Nagpapanggap na kaya pa kahit ang totoo'y gusto ko na lamang huminto at huminga. Ngunit ngayon, Panginoon, sa iyong harapan, hindi ko na kailangang magpanggap. Hindi ko na kailangang maging matatag sa panlabas. Hindi ko na kailangang itago ang aking pagod, sapagkat ikaw ang Diyos na nakakakita sa kaloob-looban ng aking puso. Ikaw ang Diyos na nakababatid ng tunay kong kalagayan, kahit hindi ko sabihin. Kaya't sa mga sandaling ito, ako'y lumuluhod at buong pagpapakumbabang
ibinibigay sa iyo ang aking pagod, pisikal, emosyonal, mental at espiritual. O Diyos, Ikaw ang nagbibigay ng pahinga sa mga napapagal. Yakapin mo po ako sa iyong mga bisig. Bigyan mo ako ng isang uri ng kapahingahan na hindi kayang ibigay ng mundo. Kapahingahang hindi lamang nagpapalakas sa katawan, kundi nagpapagaling sa puso at nagpapatahimik sa kaluluwa. Palambutin mo ang mga bahagi ng puso kong tumigas dahil sa kabiguan. Palitan mo ng kapayapaan ang mga kirot na matagal ko nang kinikimkim at sa katahimikan ng aking panalangin. Hayaan mong marinig ko ang iyong tinig na nagsasabing, "Anak, sapat na ako. Pahinga ka muna sa akin." Turuan mo akong tumigil sandali, hindi dahil sumusuko ako, kundi dahil tinatanggap kong hindi ko kaya ang lahat. Turuan mo akong huminto upang muling maramdaman ang tibok ng iyong puso para sa akin. Turuan mo akong magtiwala na kahit hindi ako laging abala, kahit hindi ako laging gumagalaw, may ginagawa ka pa ring kabutihan sa loob ng lahat. Sa iyong presensya, naway matagpuan ko ang kapahingahan na puno ng kapayapaan, katiyakan at kaganaan ng loob. Hinihiling ko rin, Panginoon, na habang nagpapahinga ako sa iyo, pagalingin mo ako. Hindi lang mula sa pagod ng katawan, kundi mula sa emosyonal na sugat na hindi nakikita ng iba. Hilumin mo ang aking mga pagdududa, ang aking mga takot, ang aking mga lihim na hinanakit at kabiguan. Palitan mo ito ng panibagong pananampalataya, panibagong lakas at panibagong sigla na nagmumula lamang sa iyo. Salamat po, Ama, dahil sa iyo may pahinga. Salamat po sapagkat hindi kailangang maging perpekto upang mahalin mo. Salamat sapagkat kahit kailan hindi mo ako sinukuan. Sa kabila ng lahat ng pagkukulang ko, salamat sapagkat sa bawat luha, bawat buntong hininga, bawat pagod kong hindi ko masabi sa iba, ikaw ay laging nariyan, hanggang tumanggap, makinig at umunawa. At kapag dumating ang umagang panibago, hayaan mong ang paggising ko'y puno ng pasasalamat. At ang bawat takbang ko'y mas magaan, dahil alam kong ikaw ang kasama ko at sa iyo ako unang nagpahinga. Sa pangalan ni Jesus, ang aking tunay na pahinga, ang aking pastol, ang aking kapayapaan. Amen. Aming Amang Diyos na mapagpala, aming Ama na nasa langit, ikaw po ang aming tanggulan sa gitna ng kaguluhan. Ikaw ang tunay na bukal ng kapayapaan, ng katahimikan at ng katiyakan. Kaya sa mga sandaling ito, Panginoon, lumalapit ako sa iyo, bitbit ang isang isip na puno ng mga alalahanin, agam-agam at pagkalito. Sa iyong paanan ko ito ibinababa, sapagkat alam kong tanging sa iyo lamang matatagpuan ang kapahingahang aking inaasam. O Diyos, sa bawat araw na lumilipas, ang isip ko'y tila kinigiyagis ng nakakaraming iniisip. May mga bagay akong gustong ayusin, ngunit hindi ko alam
kung saan magsisimula. May mga tanong na paulit-ulit na bumabalik. Mga paano ko? Mga bakit ganito? Saan ba ako patungo? Sa gitna ng katahimikan, ay tila lalong lumalakas ang ingay sa loob ng isip ko. Pagod na po ako, Panginoon. Pagod na po akong paulit-ulit na inilaban sa sarili ang mga bagay na di ko naman kontrolado. Kaya't ngayon, ako'y naninikluhod at nagsusumamo. Tulungan mo po akong makalaya sa bigat ng pag-iisip. Palayain mo ako, Panginoon, mula sa pag-aalala na kumakain sa aking sigla. Palitan mo ito ng pagtitiwala sa iyo. Pagtitiwalang hindi nakabase sa kung ano ang nakikita ko, kundi sa kung sino ka bilang Diyos na tapat at makapangyarihan. Turuan mo akong manahimik at maghintay, Panginoon. Turuan mo akong magpahinga sa gitna ng kawalan ng kasagutan, na may pananalig na may ginagawa. Sa bawat desisyong kailangang gawin, Lord, hiling ko po ang iyong karunungan. Sa bawat pagdududang bumabalabog sa akin, ibuhos mo po ang iyong katiyakan. Sa bawat gabing hindi ako makatulog dahil sa mga iniisip kong walang kasiguraduhan, yakapin mo ako ng iyong kapayapaang hindi kayang pantayan ng anuman sa mundong ito. Panginoon, tulungan mo akong pigilan ng sarili kong isip kapag ito'y masyado nang lumalayo sa katotohanan. Ipaalala mo sa akin sa bawat saglit na hindi ko kailangang malaman ang lahat, sapagkat ikaw ang Diyos na nakakakita sa kabuuan. Ikaw ang Diyos na may plano. Ikaw ang Diyos na may kontrol. At ikaw ang Diyos na hindi kailanman nalilito o naguguluhan. Kaya't kung ako man ay nalilito ngayon, hayaan mo sa gitna ng kalituhan ay kumakapit ako sa iyo ng mas mahigpit. Hindi upang makuha ang lahat ng sagot, kundi upang manatiling payapa sa iyong presensya. Bigyan mo ako ng kapahingahan, hindi lang upang ako'y mapanatag, kundi upang ako'y makasamba sa iyo sa katahimikan. Sapagkat sa iyong presensya, ang bawat pagkalito ay nabibigyang linaw. Ang bawat kaba ay napapalitan ng kapanatagan. At ang bawat suliranin ay unti-unting nagiging liwanag ng kapayapaan. O Diyos, sa oras na ito, tinatanggap ko ang kapahingahang nagmumula sa iyo. Sa iyong mga bisig ako nagpapahinga, hindi dahil tapos na ang laban, kundi dahil alam kong ikaw ang lumalaban para sa akin. Hindi ko kailangang pagurin ang sarili sa pag-iisip, sapagkat ang kapayapaan na nanggagaling sa iyo ay higit pa sa anumang kasagutan. Salamat o Diyos sa kabutihang walang hanggan. Salamat sa kapayapaan, sa kapahingahan para sa isang isip na napagod sa sariling paraan. Salamat sa iyo, Panginoon, dahil sa iyo ko natatagpuan ang katahimikan at ang kapaguran na ikaw lamang ang nagbibigay ng kapahingahan. Lord, Diyos na awa at Diyos ng kapangyarihan, Panginoon, sa iyo ko lang po muling lumalapit ang aking puso, nagpapakumbaba at durog na durog. Lord,
Hindi ko po may paliwanag ang lahat ng aking nararamdaman. Ang lahat ng aking nararamdaman ay ikaw po ang may hawak. Napakahirap po ng pinagdaraanan ko ngayon. Ang puso ko'y tila dinudurog ng mga pangyayaring di ko inaasahan. Ang mga pangarap kong matagal nang hinihintay, tila isang iglap lang ay naglaho. Ang mga taong inaasahan ko, tila unti-unting lumalayo. At ang mundong aking ginagalawan, tila naging madilim, malamig, at walang katiyakan. Sa gitna ng unos na ito, Panginoon, madalas kong tanungin, nasaan ka po? Ngunit sa kabuturan ng puso ko, naroroon pa rin ang kaunting paniniwalang hindi mo ako kailanman iniwan. Kaya't ngayon, O Diyos, wala po akong ibang hinihiling, kundi kapahingahan. Hindi kapahingahang dulot ng pagtatapos ng laban, kundi kapahingahang nagmumula sa tiwala na kahit nasa gitna pa ako ng unos, kasama pa rin kita. Patawarin mo po ang aking kasalanan, Lord. Paupain mo ang isip ko na ikaw lamang ang nagbibigay ng kapayapaan. Pawiin mo ang lungkot na pilit kong tinatago sa bawat ngiti. O Diyos, alam ko hindi mo ipinangako ang isang buhay na laging madali. Hindi mo sinabi na walang luha, sakit o bigat. Hindi mo sinabi na walang luha, sakit o bigat. Ngunit ipinangako mo na hindi mo kami iiwan at sa mga salita mong iyon, ako'y kumakapit. Bigyan mo po ako ng kapayapaang hindi nakapase sa sitwasyon, kundi sa iyong presensya. Hayaan mong maranasan ko ang katahimikang nanggagaling lamang sa paniniwalang ikaw ay tapat at ikaw ay sapat. Panginoon, sa bawat gabing ako'y umiiyak, pawiin mo po ang aking pagod. Sa bawat araw na halos wala na akong lakas upang bumangon, ikaw na po ang siyang mag-angat sa akin. Huwag mo po akong hayaang maniwala sa kasinungalingan na wala ng pag-asa. Ipaalala mo po sa akin na sa bawat luha may binhi ng panibagong simula. Sa bawat paghinga, may pagkakataon ng panibagong lakas. Sa bawat pagkadurog ng puso, may panibagong biyayang nakahanda. Turuan mo po akong tumahimik at makinig sa tinig mong banayad. Tinig na nagpapalakas, nagpapagaan ng loob, at nagpaparamdam ng seguridad. Kung ang bagyo ay di pa matatapos ngayon, turuan mo akong sumilom sa dilim ng iyong mga pakpak. At kung ang landas ko'y di ko pa rin maaninag, turuan mo akong maglakad ng may pananampalataya. Kahit pa madilim, dahil ikaw ang liwanag na aking sinundan. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat sa gitna ng pagsubok, hindi mo ako tinutulak palayo, kundi mas lalo mo akong hinihila papalapit sa iyo. Salamat dahil hindi ko kailangang intindihin ang lahat ng bagay para lang maramdaman ang kapayapaan. Salamat dahil sapat nang ikaw ay kasama ko upang ako'y makapagpahinga. At sa oras na ito, Ama, sa iyong kamay ko ibinibigay ang lahat. Ang bigat, ang sakit, ang pagod, at ang tanong kung hindi ko masagot. Gamitin mo ang pagsubok na ito
upang lalo akong mapalapit sa iyo. At nawa, sa paglipas ng panahon, makita kong ang bagyong ito ay naging tulay upang ako'y lalong tumibay. Lumihim, lumalim, at ikaw ang nagbibigay sa amin ng tiwala. Lord, habang ang aking puso at isipan ay humuhupa na sa aking pag-aalala ngayong araw, nababatid mo ng araw na tila hindi ko alam kung ano ang nararamdaman ko. Andun ka pa rin gumagabay at patnubay na patuloy mong ibinibigay sa aking buhay. Panginoon, minsan parang okay lang ako sa labas, ngunit sa loob-loob ko'y may kirot, may hinanakit, may lungkot na hindi mawala-wala. May mga oras na gusto ko na lang umiyak, pero walang luha ang lumalabas. Gusto kong sumigaw, pero tila walang boses ang aking kaluluwa. Pakiramdam ko'y nabibigatan ako, hindi lang sa mga pangyayari, kundi sa bigat ng damdaming kinikimkim ko araw-araw. Panginoon, yakapin mo po ako ngayon. Hindi ko kailangan ng mabisang sagot. Hindi ko kailangan ng pilit na kasiyahan. Kailangan ko lamang po ng iyong presensya. Isang katahimikan na hindi mula sa mundo, kundi mula sa iyong espiritu. Turuan mo akong ibuhos sa iyo ang lahat ng aking emosyon, lahat ng aking hinaing, lahat ng aking iniiyak sa gabi, at mga bagay na hindi ko kayang sabihin sa kahit sino. Panginoon, ikaw po ang magbibigay sa akin ng katahimikan. Lord, sa oras na ito, nagpapasalamat ako sa pag-unawang higit pa sa maaaring ibigay ng mundo. Salamat sa yakap mong walang kondisyon, sa katahimikan mong bumabalot sa aking pusong pagod. Ito po ang aking panalangin mula sa isang damdaming dumudulog sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, ang aking guro, kaibigan at tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.